Magandang buhay po sa lahat mga ka-agree. Welcome back sa ating channel at shoutout sa lahat ng ating mga bago. Salamat sa lahat ng mga nanonood ng ating mga premiere. Ngayon ko lang natuklasan yan after 2 years ng aking YouTube career. Salamat po sa mga nag-tutorial na para matuto tayo at yun, tinagtsagaan ko. At salamat sa Diyos, natutunan din natin. Salamat sa lahat ng tumatangkilik sa atin, yung mga loyal nating kapalitan. So sa umagang ito, sa araw na ito, ang ating pong pag-uusapan sa maikli natin agrikunduhan, na kwento po ito. Ang nakikita nyo po ay tama po kayo, hybrid paminta. Tataka kayo bakit ang hahaba at buo-buo. Kasi nga hybrid, alam nyo naman sa hybridization program, ay iba talaga ang itsura ng mga hybrid. Kahit saan naman natin dalhin ay iba ang hybrid. Ano? Bakit po talo nito ang ano? Huwag po kayong alis. Bukas, pag-usapan natin ang kaibahan nito sa paminta. Gusto ko lang ibigyan din itong hybrid ang kagalingan nito ngayong araw na ito. Ano? Tinanim ko po ito way back 3 years ago. May 100 puno ito. Binili ko po ito sa amin, 15 pesos lang. Nagulat ako sa mga Facebook marketplace ngayon. At mismong yung kasamahan ko na dito sa Victoria nagbibenta ng pananim na paminta ay ang sabi niya ay, alam mo ba, pinsan, sabi niya, binibenta ko ito dito sa online ng 500. Grabe ka ako. Hindi naman siya panluloko sapagkat may nabili naman eh. Saka yun yung kalakaran talaga. May tawara naman. Hindi naman siya pandadaya. Ganun na siya kataas ngayon ang market value sa ano pa lang sa pananim. Sa native, mga 5 piso lang yan, 10 piso, 15. Ay ito ay kaya palang i-promote sa pananim ng ganun kataas ang value. O ang laking advantage mga ka-agri kung magtatanim tayo nito sa pananim pa lang. Panalo ka na. Papakita ko sa inyo yung puno po nito. Bakit nga baga ako nagtanim to? Dahil nga po ako ang millennial na farmer, yung tatay ko ay makaluma dahil nga sila yung Batangin, yung masisipag na sila yung pioneer sa amin. Siya yung nagturo sa akin ng kasipagan. Subalit, bilang isang makababatang farmer, ako po yung nag-i-innovate lagi ng mga bago sapagkat alam nyo naman, nasa akin yung malapit na mga teknolohiya. Kahit ako yung palahikap. Kaya nalaman ko po yung mga ganito. Nakita ko lang ito sa tabindahan sa bangunan. Unfortunately, ngayon po ay nandiyan ang aking mga tupa. Yan, naglalabasa na ang agap ng aking mga tupa. So yun, pupunta na sila sa bastula na agang-aga. Unfortunately ay tinama ng road widening. So ngayon ay wala na supply. So ngayon kailangan kong balikan. At marami po akong gustong i-promote dito. Marami akong gusto ipakita sa inyo. Nagkataon lang na si Kuya Eric ay, kagaling Kuya Eric ay, ano, marami pong focus. Kaya hindi ko natutukatod gagawa sana ako dati nung Israel Technology, India Technology, na ito yung ginagawa ng mga overhead lang. Ay, ang daming bunga. So, gagawin din natin yung capital lang inaantay ko. Kailangan ko ng malaking capital dahil nilalagyan nyo ng wire. So, yun. Punta tayo sa kanyang puno. Tara sa puno niya. Pakita ko sa inyo. Pasensya na sa sound natin, ang background natin ay Peking duck. Ayan. Ita nyo po itong ano, puno niya, daming bungo. Medyo malalapad po ang dahon ng hybrid. Oh. Ayan o. Oh. Malapad. Nagdala tayo ng isang sampol ng bunga niya. Pero hindi pa po ito nabunga. Nakapagpabunga ako sa bundok. Sayang at na-sprayan ng power ng magulang ko. Unintentionally ay tinama yung mga ano niya, dahon, so namatay. Ang nabuhay ko lang at nabunga yata nasa mga 5-7 ganun. Pero ganun pa man ay yun nga, magsisikaman ay huli na, so magpo-propagate ako siguro. Ito po ay pinopropagate lang itong hybrid, same with ano, sa stem cutting. Hindi katulad sa ano na napakaselan, ito ay pwede ka mag cut sa yung suloy sa baba. Pwede. Pag sa taas ka naman nag-cut, ay di bansot. Mapapabunga mo siya sa paso. Medyo mahina namang magdala ng bunga yun. Yan o, kita ang daming sumulay o. Oh. Yan o. Oh. Napansin ko yung aming pong mga hybrid na paminta ay natatalo na niya. Medyo
hindi ko na advice bukas ay magdi-discuss tayo kay Alice. Pagkukumparahin natin itong dalawang paminta na ito. So siguro baka maibalik ko na yung laptop ko, ma-edit ko at mapagkumpara po natin talaga ng maganda itong hybrid paminta versus native paminta. So sa ngayon, ang aking kukunto lang ngayon ay itong hybrid na paminta. Dito pa lang, kung makikita mo, ay buo na. So talo ka na pagdating sa production. Almost half nito ay titin niya buo talaga. Wala akong halos nakita na nung una, sa unang bunga medyo makikita mo parang native na bulik-bulik it yung buaw-buaw ito. Term namin sa Mindoro ay buaw. Yung bungi-bungi. Yan, bungal. Ay, wala akong makikita masyado dito sa hybrid. Oh. Ganito kahaba. Average siya ng 2 to 3 inches. Hanggang 4. Nag-hop 4 inches pa yan. Kaya sa production pa lang, talo ka na. Half ang mawawala sa iyo kapag ka, hindi ka nag-ansay. Pero hindi ko talaga doon sa video ko na pag-uusapan natin, hindi ko isasuggest sa inyo doon na mag-alaga kayo ng ganito laang. Kailangan po ay may native ka pa rin. Yun po yung production ng ano ng hybrid paminta. Pagdating naman po sa tinatawag na ano market value niya, yung market price, malamang naman ang 200 pesos yung native. So matindi ang labanan ano, pagdating sa production, kalahati ang nawala sa iyo sa native. Sabi nila, mas matabang daw ng konti ito. Common naman po yun sa ating pong teknolohiya. Ano? Katulad ng 45 days na manok, alam naman natin, ibang lasa ng native. Sa hybrid na papaya, ay iba pa rin ang lasa ng native. Lagi naman pong ganun. Huwag kayong magpapawala ng native. So, mas maiintindihan nyo ito kung ikukumpara natin sa isang araw. Papakita ko sa inyo yung pagkakaiba talaga. Kaya huwag po kayong aalis sa ating agrikwentuhan. Ayan. Kaya magtanim na po tayo nitong hybrid na... Ano't napansin ko po talaga? Mas resistant sa sakit itong hybrid. Sa bundok nga lang siya mas maganda. Sa bayan ay pwede rin, wag lang doon sa binabaha. Ayaw niya nung binabaha at ayaw niya nang sobrang lilom. Ayaw niya yun. Kailangan gusto rin niya yung matabaang lupa. Yun. At papakita ko sa inyo sa bundok sa isang araw yung naunahan lang ako ng tatay ko na pitas na niya. Ide-demo ko sana sa inyo ito eh. Papakita ko sa inyo. Ito ay kaya sa mundo ng vlogging talaga pagpabagal-bagal ka at maunahan ka. Demo ko sa inyo yung ginawa ko ay sa papakita ko talaga sa inyo yung salasones. So, medyo nag-hesitant sila noon na ituloy ko pero ngayon nag-i-enjoy na silang anihin kasi nga yung lasones ay hindi na maanihan sapagkat pag nakalog ang kanyang katawan sa loob ng isang taon, 7 taon siya, 5 to 7 years, 3 to 7 years siyang hindi magpo-produce ng bunga. So may mga anay na sa loob, yung may mga guang-guang na may uban. Kaya ang ginawa ko, naisipan ko, taniman ng hybrid na. So, ganun sa farming. Pag hindi ka nag-innovate, hindi ka uunlad. Kaya, sa pag-innovate lang po ang buhay ng farming. Hindi naman lahaging ganun. Sabi ko lang, sasuggest ko nga, huwag niyong iwanan yung mga native nating nakagisnan, traditional variety. Pero ito, hindi ka naman siya, hindi siya katulad ng ibang hybridization program na bili ka ng bili ng mga binhi. Ito po, hindi. Basta nagka-meron ka ng isa, so kung maka-order man kayo sa online, 500 man yan o magkano ba ang bilhin nyo, naku, alagaan nyo po yun. Alam naman na itsura, pinakita ko sa inyo, pare siyang puso talaga na malalapad. Iba talaga ang kanyang dahon ng parang malamya na bagsak, parang ganun. Ang native natin maliliit na aktibong-aktibong tingnan. Yun, sa isang araw mapapagkumpara natin dahil wala lata sa bundok. Punta tayo sa bundok, doon ko may papakita talaga sa inyo yung full comparison itong dalawa. So yun, yung lasa at presyo, lamang ang native. Pero ang ginagawa ng iba, minimix ito para magkaroon ng blending yung lasa. Medyo panluloko pa rin yun. Kaya lang, iba-iba siya dahil hindi masyadong obvious. Pero, ang problema doon, niloko mo yung customer pagdating sa pricing. Dahil hinaluan mo ng hindi pure. Hindi ako nagsasuggest ng ganun. Masama rin yun.
i-pure mo ng ganito, native kong native, para wag tayong masira po ang bintahan. Ano po? Ganun na lang ang gawin natin, mga ka-agree. Dahil mga tunay na magsasaka, hindi yan nanluloko ng kapwa. Dahil ang ating tinanim sa ating kapwa ay tiyak ating aanihin. Katulad din ang principle ng agriculture. Ganun lang naman po ang buhay. Pag nanluloko ka, malulukohin ka rin. Magtanim ka ng hangin, bagyo ang iyong aanihin. So, ganun lang po yun ang principle, mga ka-agree. So, salamat sa inyo matyagang pakikinig. Salamat sa nanonood ng premiere nitong video na ito. At sa susunod, naway mas mapagpala po kayo, mas madetalye kung may discuss sa inyo yung pagkakaiba nito sa native para mas... So ngayon, ang sinasuggest ko, magtanim na rin po tayo. Pagbigyan natin ng pagkakataon nito, kung gusto nyo mas kumita, mas mag-enjoy sa farming ng abak, ng paminta. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay, nais ko po kayong dalhin sa pagkain spiritual sa araw na ito. Nais ko po kayong dalhin sa awit Kabanata 128, talata 1-4. Napakaganda po ng talatang ito. Blessed is the one that feareth the Lord, that walketh in His ways. Sa Tagalog, mapalad ang bawat isa na natatakot sa Panginoon na lumalakad sa kanyang mga daan. For thou shalt eat the labor of thy hands, happy shall thou be, and it shall be with thee. Sapagkat ang iyong kakanin, ang gawa ng iyong mga kamay, magiging maginhawa ka at ikabubuti mo. Thy wife shall be as fruitful vine by the side of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Ang asawa mo'y magiging parang mabungang puno ng ubas sa mga pinakaloob ng iyong bahay. Ang mga anak mo'y parang mga puno ng olibo sa palibot ng iyong dulang. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. Narito na ganito nawa pagpalain ang tao na natatakot sa Panginoon. If you are blessed by my video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para update kayo sa upcoming natin videos. At huwag niyo pong skip ang ads if you want to be part of our mission in life. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines.